Hindi ko pa din sila ulo. Ano yung buta rito, di ba? Ha? Bakit tayo din tanapos? Ayun ka? Ayun ka? Ayun ka tapos? Ay, sabi. Sampurado. Sige, agad. Aga-aga. Sila. Nakulong ko. Ganun ba? Nakulong pa. Kahit tampo. Ka na. So, pare. Ang aga manimig. Oo. Ay, Kasi mamaya init sobra. hindi ka nalalabas. Ako ba eh, ako paano? Ba na sana ako ano? Paghapon, dahil na lang ako. Grabe nila ko rin. Tapos mo ito nag-grabe nila. 20% sa'yo, di ba? Oh, depende na kasi. Ano ba siguro? Meron ko naman. Okay. Pag 1 week, magkano? Si nanay, sali ko si nanay. Kung sa ano? Salvation. Oo, meron ba yun sa'yo? Wala. May tindahan ka doon. Wala nga. Wala pa.
nakalagay ng tindahan doon. Pero, ano, sabi rin na lang. Ano ba yan? Humulo-hulo na lang. Parang doon. Tain, tain. Pero maganda naman. Pero pag naglilipatan na, Kasi rumalin, naman. Pero kasi ano sa doon iso. Dali, pero lang doon dali. Bet. Sige sige kasi ano. Para nagaw na may iba nga may naging customer ako sa kasalog magayon na dugo ng lalaki. Sa diyot na gusto magayon o kaya wala ka o. Yung ano, sabi ko, tapos may ano, may ganito. Wala na, kahit nito. Wala talaga. Pagalit ko nabisi, wala. May ang, sa India ba ba? Pag nagpakasal, ang babae ang nagpakasal. Milyon ang, ano, milyon ang tigil. Milyon akong vlogger. Seryoso Oo, baga. milyon ang gastuninda. Seryoso baga. Yung ikaw man natin, depende mo kasi. Gari magdadar kami sa Pag mayaman, gari man sa tuyo. ang mayaman talaga tingnan talagang ano, ano ba nga, mga taon, ano, mga gawin. Mahal mo yan kayo. anong pigyan mo na kan Dore, Pag ano? pero tingko bakal ang babae sa Muslim babae. Pero tingko bakal ang babae sa makurang. Oo. Kumali, ang nagasto. Babae ang nagasto. Hindi mo. May vlogger akong tigili. Mapirak ka. Babae ka dyan mapirak. Pero ba na? Babae ang nagasto. Ito ang manatili. Grabe na siyang gasto. Dua pa na gusto ang gampurado. Ang gampurado man. Dua pa? Dua pa. Paano lima? Patol mo sa pagpili na bitin. Ay, lima mo na. Aman. Lima. Pag nabitin ito, kami sa pag-inanahan siya. Ito, sa pamahang may pandisan na. Ako, ang nakakain kong kape. Yun yung mga Pag nagluluto ako pa, kailan mo ano, iyo mo Bumaya ko na ano, nagpakutsig na ba? Nagpakutsig na ba? Ano ba ito mo? Pambuhan. Yung rin pamilya. Ako yung sinabi ba? Tapos sa rin, model lang. Model lang ang pag-isip. Model lang. Ano? Mga ano na. Kaya sige lang. Kaya pasigan pa pa ba? Uy, sabi mo ko ba iniya? Ay, wala yan. Sirap lang kung siraan doon. Alagdag. Sirap lang kung siraan. Nagpurlog. Yung mga kaitong para yung kontig bakalanin doon. Sana